Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Lunes, March 24. Ilang transport groups idinaraing ang posibleng suspensyon ng Public Transport Modernization Program. Driver ng kotse patay matapos banggain ng truck at salpukin ng bus. 1,000 duck racers nakatanggap ng feed subsidy mula sa DA sa unang pagkakataon. Pagkaka-aresto ni dating President Duterte magsilbisa ng babala sa mga abusado ayon kay Sister Mary John. At City of San Fernando LGU, full force na paghahanda para sa Malelo 2025. Patay ang driver ng isang kotse habang sugatan ang 3 niyang pasahero matapos banggain ng truck at salpukin ng bus sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa Barangay San Nicolas 2nd, Lubao, Pampanga, bandang 11 p.m. nitong Linggo, March 23. Ayon sa investigasyon, nabangga ng isang tanker truck na minamaneho ni Rigel Basea Magbanwa, 54 anyos ang likuran ng naturang kotse habang naghahanda sana ito lumiko pakaliwa. Dahil sa lakas ng impact, napunta ang kotse sa kabilang linya at sumalpok sa paparating na bus na minamaneho ni Darwin Tabagan na Mudlong, 48 anyos sa taga-damang isinugod sa ospital ang mga biktima, ngunit idineklarang dead on arrival ang car driver. Habang pinalaya naman ang driver ng bus matapos ang inquest proceedings. Nagpahayag ng saloobin ng isang kilalang human rights advocate sa pagkaka-aresto ni dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court. Tiwala itong abot kamay na ang hustisya ng mga inosenteng biktima ng war on drugs sa nakaraang administrasyon. Narito pong report. Salamat naman. Alam mo, they talk about due process. Binigyan ba nila ng due process ang mga pinatay nila? Ito ang sinabi ni Sister Mary John Mananzan sa pagkaka-aresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court o ICC. Kilala si Sister Mary John bilang human rights advocate at tagapagtaguyod ng karapatan at kapakanan ng mga kababaihan. Sa kabila na tila nahahati ang saloobin ng taong bayan sa pagkakadetine ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, mahalaga raw ang pagkakaisa ng bansa, ngunit kailangang manaig pa rin ang kabutihan. Well, the thing is that there is always evil, good and evil. And you cannot unite the two. So sa akin, it's just a normal thing that if there is an evil, I hope there is a good that will fight the evil. Alam nga naman, for the sake of unity, dyan na lang tayong lahat. Unity is not the most important thing. The most important thing is the good should prevail. Di ba? Kaya sa akin, it's not unity at all cost. Like, there is no peace at all costs. You cannot have a peace that is not based on justice. Because any peace that is not based on justice, sa akin, unity is not the most important. The important thing is, will the good prevail or not? Umaasa siyang maging babala ang nangyari kay Duterte sa iba pang mapang-abusong nasa poder at may kapangyarihan, maging ng mga mapagsamantalang individual. It can give them a sense na, I cannot do pala anything I want. There can be justice. Hindi ako untouchable. Oo. Hindi ka untouchable. At saka, talagang hindi ka above the law. Di ba? Meron talagang dadating na, yung sa, of course, sa mga Buddhist, sa mga Hindu, tawag nila karma. Di ba? Karma. Ang ibig sabihin kasi ng karma is, kung ano ang ginawa mo, babalik sa'yo. Which is true. No?
Kahit anong religion, tama yun. Iba lang ang tawag natin, hindi lang natin tawag karma. Magbabayad ka rin. Diba? Well, I really hope so na yung nangyari kay Duterte will make a little bit na sa itong mga naghahari-harian na medyo umurong-urong na sila kasi baka mangyari sa kanila. Anya, ang mga Pilipino raw ay mahilig raw magluklok ng mga lider na may imaheng siga, kaya pangamba ni Sister Mary John. Yung folk leader, magiging folk hero yan, makikita mo. I can foresee it, na magiging folk hero, kahit na siya fake hero, magiging folk hero. Kasi yung ating mga first of all, kaya tingnan mo ang kanilang strategy, yung parang kawawa. Kung makita mo siya noon, patayin ang sinasabi ko sa inyo. Ngayon, kiming-kimi. I am Rodrigo Roa Duterte. Kasi gusto nilang ipakita na image na kawawa naman, no? Matanda na, kawawa naman. So, lahat ng strategy ginagawa nila, no? Na para hindi mapurasahan. Pero I'm sorry to say, nandiyan na siya sa The Hague. Hindi naman siya pakakawalan. Tingin mo ba papakawalan yun? Hero nga si Duterte. Then it will just encourage them to be, pwede naman palang, naging hero pa nga siya. Sa isasagawang paglilitis kay Duterte, magkakaroon na raw ng paghihilom sa mga naulilang pamilya ng extrajudicial killings dahil sa War on Drugs campaign. Especially, kailangan kasi ng healing yung mga talagang biktima Diba? Yung mga relative ng biktima, sakit-sakit sa puso nila na yung kanilang minamahal sa buhay. Ay basta binawian ng buhay na wala naman silang kasalanan. Ngayon, the fact na mapaparusahan yung gumawa ng ganon is a kind of consolation to them. Diba? At yun talaga ang maghihil ng kanilang wounds. The fact that there is justice na nakita nila. Kasi kung hindi talaga yung sugat nila, ay talagang almost permanent. Diba? Naririnig mo na yan sa mga sabi-sabi ng mga biktima. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, inaasahang tataas ang presyo ng petrolyo sa Martes, March 25 base sa anunsyo ng mga petroleum company. Sa Shell Pilipinas, Caltex at Sea Oil may dagdag na 1 peso and 10 centavos kada litro ang gasolina, habang 40 centavos per liter naman ang taas presyo sa diesel at kerosene. Magiging epektibo ito simula alas 6 ng umaga sa ilang kumpanya, habang 4:01 p.m. sa clean fuel. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ilan sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ang patuloy na tensyon sa Middle East, ang bagong Consumption Action Plan ng China na maaaring magpataas ng demand at ang pagbaba ng oil inventory sa United States. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagpapahayag ng pangamba ang ilang transport group sa Central Luzon sa posibleng suspensyon ng Public Transportation Modernization Program dahil sa pagpoprotesta ng mga kapwa nila tsuper na kontra sa naturang programa. Nagtataka sila ngayon kung bakit kinukumbinsi sila ng gobyerno na mag-modernize ng kanilang mga unit, gayong mismo nga pamahalaan ang urong-sulong sa pagpapatupad dito ngayon. Magbabalita si Lizen Morten. Ito ang naging panawagan ng 19 na transport group sa Central Luzon sa isinagawang nationwide simultaneous press conference kaugnay ng programang Public Transport Modernization Program o PTPM ng pamahalaan nitong Lunes, March 24. Kaugnay ito ng kanilang hinaing sa tila na uudlot na implementasyon ng naturang modernization program, bunsod ng protesta ng mga kapwa nila grupo ng mga tsuper na kontra sa programang ito ng pamahalaan. Ayon kay Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB Region 3 Director Amino Denguro, ang naturang aktibidad ay tugon umano ng ahensya sa 3 araw na tigil pasada na inanunsyo ng mga transport group na taliwas sa PTPM. Para po malaman ng ating pamahalaan na sang-ayon po ang ating mga transport cooperative dito sa Region 3 na ipagpatuloy itong programa ng ating gobyerno. Isa lang ang Mabalacat Primero Servicio Incorporated sa mga nagpahayag ng hinaing sa presscon. Ayon sa kanilang tagapangulo na si Eduardo Beler, inakap na ng kanilang grupo ang PTPM kahit pabatid nilang taon ng bibilangin upang mabayaran ang mga biniling modern jeep ng kanilang kooperatiba. Kaya naman pala isipan sa kanya kung bakit binibigyang atensyon pa ng pamahalaan ang mga kontra sa programang modernisasyon matapos silang makumbinsi na tumalima rito. Kapag ang itong mga kabila ipinagbigyan ng gobyerno at kami po ngayon ay para kumbaga urong-sulong ang desisyon ng gobyerno, mangangamba po kami. Ngayon, papaano kung ganun din lang naman pala, bakit nandito pa tayo? At papaano po namin ngayon ma-shoulder yung mga inutang na pinautang sa amin? Sa datos ng LTFRB, nasa 86% na ang mga PUV na nakumbinsi ng pamahalaan na makiisa sa PTPM na inaasahang kapwa magpapabuti sa kalagayan ng mga tsuper at mananakay at maging sa kapaligiran. Ito raw ang basehan ng panawagan ng pinuno ng Federasyon ng Transport Group sa Pampanga na si Bemer Cuevas na dumalo rin sa naturang presscon. Nanawagan kami kay Secretary Vince Dizon ng DOTR na sana sir, i-consider nyo po itong mga 86% na yumakap sa PTNP. Napakarami na po namin sumunod sa modernization. Sana kami naman po. Dagdag pa niya, doble pahirap sa takbo ng kanilang hanap buhay ang mga tsuper na kontra sa PUV modernization. Kung sino pa raw kasi ito mga ayaw sumunod sa patakaran ng pamahalaan, sila pa ngayon ang nagiging dahilan ng pagkalugi kahit lehitimo ang kanilang mga prangkisa. Nire-register namin yung mga unit namin eh. Eh sila parang yan, nangongulorom lang, di na nakarehistro yan. Sana naman i-apprehend ng LTO at ni LTFRB para lumakas din yung kita namin. Samantala sa presscon, nilinaw ng mga transport group na walang magiging epekto sa mga commuter ng Central Luzon ang tigil pasada na inanunsyo ng mga tsuper na taliwas sa PTPM dahil wala raw sa kanila ang umanib dito. Gayunpaman may mga nakaambang plano ang LTFRB sakaling makatunog daw sila ng mga ulat ng kawalan ng transportasyon sa rehiyon. May coordination po kami sa local government unit, pati po yung ating mga law enforcer, no? Ating Philippine National Police na mag-provide po ng libreng sasakyan. If in case po, meron po mga stranded na mga pasahero, lalo na po yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, mga private sector at yung mga estudyante po. Sa huli, iminungkahi ng mga CL Transport Group na dumalo sa presscon na isabatas sana ng pamahalaan ng PTPM upang magkaroon ng seguridad ang kanilang mga ipinuhunan para makasunod sa modernisasyon. Nakatakda naman daw na makipagdialogo ang Federasyon ng Central Luzon Transport Group kay Transport Secretary Vince Dizon sa susunod na Lunes, March 31. Lizen Morten, CLTV 36 News.
Samantala, nasa 1,000 mag-iitik mula sa bayan ng Candaba at San Luis, Pampanga ang nakatanggap ng feed subsidy mula sa gobyerno ngayong Lunes, March 24. Ang pagbibigay ng ayuda ay pinangunahan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel at ng ilan pang lokal na opisyal. Narito pong report. Karaniwan ang nagbibigay ng ayuda ang gobyerno sa mga magsasaka, estudyante, solo parents at indigent citizen. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, nagbigay ang Department of Agriculture o DA ng tulong para sa duck raising industry. Aabot sa 1,000 duck raisers mula sa Candaba at San Luis, Pampanga ang nabigyan ng feed subsidy sa tulong ni 4th District Representative Ana York Bondok. Ipinamahagi ito nitong Lunes, March 24 sa Barangay Bahay Pare, Candaba. So, tinanong ko po during congressional hearings because you provide a lot of services sa mga rice farmers. So, ano po ang naging tulong po ng gobyerno sa ating po mga duck raisers? Ang sagot po was zero. So, sabi ko, kung number 1 na po sa Pilipinas, 0 ang tulong, ano kaya na itulong nila sa number 20? Mas lalo pa po silang grabe. So, sabi ko, if we want this industry to seriously grow, we need to invest government time, effort, funding, knowledge, research, education, lahat na. And in fairness naman po sa ating DA, umaksyon naman po yung livestock group nila at saka po yung ating regional director. I would like to publicly thank Director Lapus, our Assistant Regional Director, and Sir Hill na talaga pong sila po ang naglakad nito. Kasunod nito, kinilala ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang mahalagang kontribusyon ng nasabing industriya sa agrikultura. Actually, for me, very important ito dahil as I said kanina, yung experience ko sa Vietnam, hand in hand yung mga rice farmers saka itik farmers, ano? At pareho silang kumikita. At lalo na pati kung in the future yung ating rice farmer magkaroon din sa sariling itikan, then more money per hectare yan eh. No? So ang main aim naman natin is kumita lang ang farmers natin para tuloy-tuloy ang pag-plant, tuloy-tuloy. And of course, mas food secure tayo pag gano'n. Samantala, ayon kay Bondok, 60% ng duck at duck eggs ng buong Pilipinas ang pinoproduce ng bayan ng Candaba at San Luis. Sa Candaba pa lamang, aabot sa 2 milyon ang inaalaga ang itik ng 700 duck raisers. Ang bayan na ito raw kasi ang sentro ng industriya sa rehiyon, kaya't malaking tulong kung magiging regular ang suporta mula sa gobyerno, ayon kay Mayor Rene Maglangke. Ito yung isang hanabuhay ng mga tao dito sa Candaba aside dun sa farming namin. So nakakonsentrate dito sa Tagalog region na meron kaming inaalagaan dito from 1.8 to 2 million na itik araw-araw na nagpuproduce ng 1.4 million na itik. Yung supply namin sa Metro Manila. So nagpapasalamat ako napansin ni Secretary yung itik industry at kaninang sakay ko sa main driver niya. Sabi niya na gagawin natin na yearly na yung suporta sa mga mag-iitik. Maganda naman ang timing ng naturang subsidy dahil hindi rin daw madali para sa mga duck raisers ang pagpapanatili ng kanilang hanap buhay. Kuwento ni Bonifacio Gonzalez, presidente ng Pampanga Duck Raisers Association, hindi biro ang kanilang pinagdaraanan sa industriya. Masyado napakalungkot na dumating ang punto pa na itinapon namin mga itlog, ang aming mga itik, hinayala lang namin na namamatay kasi wala kaming maipakain, wala rin kong mabenta na itlog. So yun ang unang dagok namin nung bird flu na wala naman naibigay sa amin kahit magkano lang. And then sumunod yung ang dumating na pandemic sa atin. At least noon nakatulong ang mga LGUs ng aming sa aming butihing mayor na si Rene Maglangke. Nagawa niya ng paraan na ang aming mga itlog maibenta namin kahit sa mababang presyo, at least hindi siya nabulok. Bunsod nito, naniniwala ang former board member na si Nestor Tolentino na kailangang magkaroon ng batas para matiyak ang tuloy-tuloy na suporta sa industriya ng pag-iitik. Siguro kailangan niya yung legislation king Kapitolyo para susugan yung miyaliwang effort na ning DA para ayuda ang pong sahod ka rin mo farmers duck raisers and fishermen. Mo ngening banong tino yearly. Liana Canilaw, CLTV 36 News.
Samantala, nasa 90 hanggang 95% na raw ang kahandaan ng COMELEC para sa nalalapit na 2025 national and local elections sa May 12. Ayon yan kay Chairperson George Erwin Garcia sa report ng Philippine News Agency o PNA. Ayon sa opisyal, patuloy ang pagsasanay ng mga miyembro ng Board of Election Inspectors at kasalukuyang narinig or na-ring na sa verification process ang mga balot ang gagamitin. Natatapos naman ang printing ng voters information sheet sa March 25. Dagdag pa niya, maaari na magparehistro para sa internet o online voting ang publiko at mayroon ng nakahandang link para sa mga nais bumoto online. Nagkikipagtulungan na rin daw ang Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP sa COMELEC upang matiyak ang seguridad sa iba't ibang bahagi ng bansa habang papalapit ang halalan. Samantala, hinimok naman ni Garcia ang publiko na i-report ang mga kandidatong lalabag sa election protocols. Aniya, sapat nang magpadala ng larawan bilang ebidensya dahil mismong COMELEC na ang mag-iimbestiga at magsasampa ng kaso kung kinakailangan. Nagpaalala rin ng opisyal sa mga kandidato na maging maingat laban sa paninira sa kanilang mga kalaban. Sakaling may banta ng paninira o paglabag, maaari silang diretsong magsumbong sa COMELEC. Magsisimula ang official campaign period para sa mga local candidates sa Biyernes, March 28, habang matatapos naman ang lahat ng kampanya sa May 10, 2 araw bago ang mismong eleksyon. Samantala, inabangan ng libo-libong katao ang first public appearance ni Pope Francis matapos ang mahigit isang buwang pagkakaospital. Binati at binasbasa ng Santo Papa ang nasa 3,000 deboto mula sa balkonahe ng Gemelli Hospital bago siya i-discharge nitong Linggo, March 25. Higit 5 linggong nanatili sa ospital ang 88 anyos na pinuno ng simbahang Katolika dahil sa sakit na double pneumonia. Sa kasalukuyan, nakabalik na si Pope Francis sa Vatican kung saan patuloy ang kanyang recovery sa Casa Santa Marta sa loob ng hindi bababa sa 2 buwan. Sasailalim ang Santo Papa sa medical treatment at physiotherapy. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tinagurian bilang ang Pilipinas bilang +1 preferred destination ng Chinese firms na nagbabalak magpalawak ng kanilang kumpanya sa Southeast Asia ayon kay Philippine Economic Zone Authority o PEZA Director General Tereso Panga. Dagdag ng PEZA Chief, maraming Chinese at multinational companies ang interesadong magpalawak ng kanilang negosyo sa Pilipinas sa kabila ng pulisiya ng United States government na maglagay ng 20% tariff sa lahat ng angkato imports mula China. Ang ulat na ito ay mula sa ginanap na Philippine-China investment meetings sa Xiamen, Chongqing, Shenzhen at Dongguan kung saan dumalo ang mahigit kumulang 220 investors. Sa kasalukuyan, nakarehistro ang 118 Chinese companies sa lumikha ng 16,237 jobs sa bansa. Isang memorandum of agreement ang nilagdaan ng Houseland Holdings Incorporated at Clark International Football Academy nitong Biyernes, March 21 sa The Mansion, The Villages, Global Clark. Layo nitong maisulong ang community development at enrichment sa pamamagitan ng sports. Narito pong report. Kilala ang Houseland Holdings Incorporated o HHI sa paglikha ng mga tahanan na nagpapabuti sa kalidad ng pamumuhay ng pamilyang Pilipino. Pero hindi lang dito nakatuon ang HHI dahil isinusulong din nila ang community development at enrichment. Houseland Holdings exists to, as we said, our purpose is to transform lands to improve lives. Our ambition is to be the leading community builder in the markets where we choose to grow and serve. Upang mapalakas pa lalong kanilang adhikain, nakiisa ang HHI sa Clark International Football Academy o CIFA sa pamamagitan ng pagpasok sa Memorandum of Agreement nitong Biyernes, March 21 sa Grand Hall ng The Mansion, The Villages, Global Clark. Layo nito magbigay ng oportunidad upang makapagsulong ng pagbabago, character building at paghubog sa future leaders ng lipunan sa pamamagitan ng sports. Want to be known as a company and verily as developers who will look beyond just providing homes. We want to be identified as the catalyst of putting people together, that you belong, that every one of our home buyers belong. So after we turn over our housing units, we want, sasadyain talaga natin to come up with programs in the facilities that we will be putting in all of our subdivisions, these kinds of community facilities that would promote sports developments as a primary objective of developing our communities. Kaugnay nito, magaganap sa March 29 at 30 isa sa pinakainabang football tournaments sa bansa, ang CIFA Cup. CIFA Cup is now, I think, one of the biggest football tournaments outside Manila. Why? Because we have, sabi ko nga, malaki ang lupa natin. Tapos we have so many hotels. Tapos again, the food that they come here, the sisig and all this, yung mga ganon, no? Yung pagkain dito pinupuntahan din. So it's not just football, it becomes a family outing. So again, that's one thing we are proud of in CIFA and CIFA Cup. It is becoming a family tradition. Dadaluhan nito ng 118 teams na kinabibilangan ng 1,200 talented young players mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Teams from Pampanga, from Central Luzon, we have teams from Mindanao also and also Visayas, just like Palawan will coming over as well. So Ilocos on the northern part they will coming over. So moreover all around the Philippines. Higit pa sa pisikal na paghahanda ng mga manlalaro, hinihubog din ang kanilang karakter, gaya ng pagkakaroon ng integridad, good communication skills at respeto sa kapwa. Being united, alright? Because right now in the here in our country, we need to be united. We need to have a teamwork in order to fulfill our duties and responsibilities. Then the last one is discipline. So discipline must start from their own. Through sports, we can build discipline, then we can build a good citizen in the
Samantala, free admission ang nasabing tournament kaya inaanyayahan ng publiko na manood at suportahan ang mga kalahok. Ang SIFA ay kilalang producer ng mga dekalibreng atleta na nagtatagumpay sa national scene. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon din ng magandang oportunidad ang mga malalaro para makapag-aral sa mga prestihiyosang pamantasan sa bansa. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Pinatumba ng Filipina tennis star na si Alex Ayala ang world number 5 sa Miami Open. Alamin natin ang gilas ni Alex sa report ni Kelo Makapinlak. Patuloy sa pagpapamalas ng husay ang Filipina tennis player na si Alex Ayala matapos niyang pabagsakin ang dating world number 5 na si Madison Keys ng Amerika. Sa round of 64 ng prestihiyosong 1,000 Miami Open ng WTA nitong Lunes ng umaga, nanaig si Ayala laban kay Keys sa score na 6-4 at 6-2. Hindi nagpatinag ang 19-year-old Pinay tennis star na matapos gulantangin ng world number 25 na si Jelena Ostapenko ng Latvia, ay muli na naman siyang umukit ng makasaysayang panalo. Gamit ang kanyang mapandil lang na drop shots, matatalas na tira at matibay na depensa, nagawang pataubin ni Ayala ang Amerikanong manlalaro dahilan upang muli niyang mailista ang isa sa pinakamalaking panalo sa kanyang karera. Sa ngayon, nananatiling nasa rank 140 ng WTA si Alex as of March 17, 2025 na may 524 points. Matapos ang panalong ito, susunod niyang sasagupain sa round of 16 ang dating world number 2 na si Paula Badosa ng Spain sa March 25. Abangan kung paano muling ipapamalas ni Ayala ang kanyang bangis sa loob ng court. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Rainier Agas, a weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Lunes, March 24, 2025. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakakaapekto sa Southern Mindanao at Northeast Monsoon naman ang nakakaapekto sa Extreme Northern Luzon. Aasahan natin ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soc-Sargen, Barm at Palawan dahil po yan sa ITCZ. Naibisuhan po ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa dahil po yan sa katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pag-ulan. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mahinang pag-ulan dito sa Batanes at Babuyan Islands dahil naman po yan sa Northeast Monsoon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat, lalo na sa hapon o gabi dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa dahil po yan sa easterlies. Pinapaalalahanan pa rin po ating mga kababayan na mag-ingat sa biglaang pagbaha o pagguho ng lupa pag meron naman po tayong mga severe thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kilala ang probinsya ng Pampanga sa mga natatanging tradisyon ito tuwing Malieldo o Holy Week. Mula sa mga mandarame, tirabakal, senakulo at pagpapako sa krus, lahat ng ito ay nagpapakita ng kanilang malalim na pananampalataya at debosyon. Ngayong taon, muli din naman magbubukas sa mga tradisyong tinatangkilik hindi lang ng mga kabalen, kundi ng mga deboto mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at ng buong mundo. Alamin natin mula kay Ashley Punzalan kung anong paghahanda ang ginagawa ng LGU para sa Malieldo 2025. Para sa mga Katoliko, ang Malieldo ay panahon ng paggunita at pagninilay sa sakripisyo at pagpapako sa krus ni Jesus upang maligtas ang sangkatauhan. Taon-taon, maraming Kapampangan ang nakikilahok sa mga pamamanata para ipakita ang kanilang pananampalataya sa Diyos, lalo na sa Barangay Kutud, City of San Fernando. Isa sa mga debotong nagpapapako sa krus, si Rolando Ocampo, 69 na taong gulang. Mula pagkabata, mulat na siya sa tradisyong ito na sinimulan ng kanyang ama. Sa edad na 17 anyos, nagsimula na raw siyang magpenitensya. Taong 1990 naman, nang magsimula siyang magpapako sa krus bilang bahagi ng kanyang panata sa Diyos, lalo na nang maging maselan ang pagbubuntis ng kanyang asawa. Meron natutuwa sa'yo, meron naman nagaan sa'yo, kumakantsaw, ganon. Hindi ko pinapansin kasi yun, talagang pinasok ko yun dahil meron ako talagang pangako na dapat punto pa rin. Kaya binawala ko yung gano'n ng sistema. Basta matupad ko lang yung pinangako sa Panginoon na nakaligtas yung magina ko. Yun, ibibigay ko yung pangako ko na magpapako sa cross. Malalim rin ang debosyon ng 57 anyos na si Joseph Wico. Anya, dati na rin siyang namamanata. 14 na taong gulang raw siya nang magsimulang magpenitensya para hilingin ang maayos na kalusugan para sa kanyang mahal sa buhay. Nang tumigil siya dito, naisipan niyang gumawa na lamang ng mga burilyos. Ang burilyos ay gawa sa bamboo sticks na itinali gamit ang lubid o mga tela upang gamiting pamalo sa likod ng mga nagpepenitensya sa daan o tinatawag na mandarame ng mga Kapampangan. Bagamat hindi siya kumikita sa paggawa ng mga burilyos, para sa kanya, ang simpleng paggawa nito ay tanda na raw ng kanyang pananampalataya. Kasi pag namamanata kami sa mga may sakit namin mga magulang o kaya kapatid, gano'n. Ngayon wala na akong pinapanata, tumigil na lang ako. Parang pag ginagawa parang magaan sa loob ko, gano'n. Ngayong taon, inaasahang muli ang pagdagsa ng mga deboto at bisita sa mga aktibidad at tradisyon sa Pampanga sa darating na Malieldo. Magsisimula ito sa Palm Sunday sa April 13 hanggang Easter Sunday, April 20. Bunsod nito, puspusan na ang paghahanda ng LGU sa pangunguna ng City Tourism Office. Sa kasalukuyan, nagme-meeting na yung ating executive committee ng Malieldo, no? At nagpe-prepare na rin tayo dun sa iba't ibang sites natin. Full force na yung paghahanda ng mga barangays natin, from the sites nila, yung mga participants sa mga street play natin. At nagre-ready na rin kami para dun sa mga visita iglesia tours na pwede natin i-offer sa mga tourists, aside from pagpunta nila just for the crucifixion rites. Matatanda ang kamakailan lang ay napabalitang nawawala ang burol para sa crucifixion site o ang pagpapakuan sa mga nagpepenitensya sa Barangay Kutud. Nakipagtulungan na raw ang CSFP-LGU sa provincial government upang maisaayos at maihanda na ito bago mag-Holy Week. Bukod dito, patuloy rin daw ang pakikipag-ugnayan nila sa City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO upang mapanatili ang kaayusan at daloy ng trapiko lalo na sa Biyernes Santo kung kailan ginaganap ang reenactment ng Via Crucis. We're praying na it's gonna be a peaceful observance of the Holy Week. Bagamat hindi umano ito lubos na tinatanggap ng simbahang Katolika, itinuturing pa rin itong mahalagang tradisyon para sa mga kabalet. Napaka-importante ng mga tradisyon natin kagaya ng Via Crucis, ang tirabakal, yung mga senakulo natin. Dahil ito ay mga bahagi ng mga tradisyon natin, mga pinapahalagahan natin bilang Kapampangan. Kahit na sabihin natin na
ang mga ito ay hindi pinapayagan ng simbahan, pero yung mga Kapampangan, they have their own unique expressions. At yun yung bahagi ng kultura natin na hindi natin may aalis sa mga ganitong gawain na ipapakita natin yung paniniwala natin. Samantala, nakatakda umunong magkaroon ng press conference ang CSFP-LGU sa April 7 para sa iba pang mga paghahanda na kanilang gagawin upang matiyak ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng Maleldo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Ipinagdiwang ng gaming content creator at influencer na si Rogine De Los Reyes ang kanyang kaarawan kasama ang Rescue That Neglected Animals sa Animal Kingdom Foundation o AKF sa Capas City, Tarlac nitong Linggo, March 23. Bilang animal lover, nagbahagi si De Los Reyes ng essential supplies para sa rescue dogs ng AKF. Bukod dito, nagbigay din siya ng donasyon na makakatulong para mas mapangalagaan ang mga hayop na nakakaranas ng pang-aabuso. Nagpasalamat naman ang AKF kay De Los Reyes at sa Tier 1 Entertainment para sa kanilang suporta. Ang Animal Kingdom Foundation ay isang non-government organization na nagsusulong para sa pag-rescue at pag-rehome ng neglected animals. Para sa mga interesadong magboluntaryo, maaari magpadala ng private message sa Facebook page ng Animal Kingdom Foundation o bumisita sa akfrescues.org. Isang retro-inspired cafe racer ang nilaunch kamakailan ng premier BMW Motorrad ng Laos Auto Group. Walang iba kundi ang pinakabagong BMW R12S. Limited edition ito dahil 20 units lang ang meron dito sa buong bansa. Ibig sabihin, tiyak na magiging prized possession ito ng motorcycle enthusiasts. Excited na ba kayo? Get ready for an exclusive look, a full story from Danny Cagino. Retro-inspired cafe racer that blends classic aesthetics with modern technology. Ito ang bagong modelo na dadagdag sa koleksyon ng mga motor enthusiasts dahil finally, meron na nito sa BMW Motorrad ng Laos Auto Group. Nito lamang March 22, ginanap ang official launch at unveiling ng BMW R12S na dinisenyo bilang tribute sa iconic BMW R90S na sumikat noong 70s. Yung R12S is more on inspired by R90S noong 1970 na bike. So ngayon, modern na siya, classic modern. So ito yung bagong luma. Siguradong nostalgic ang feeling with its handlebar mounted cockpit fairing na may tinted windshield, isang sleek na upuan na may contrast stitching, at kakaibang lava orange metallic na kulay that honors the legendary Daytona orange shades of the classic R90S. Itong R12S natin is busog siya sa mga safety feature, especially for braking system, acceleration, sa power, and then siyempre sa style. Kabilang sa mga safety features nito ay ang heated grip adaptive cornering light o headlight pro at hill start control para sa mas ligtas na pagmamaneho. Isa sa mga nagpunta at namangha sa classic style ng BMW R12S si Dr. Yuri Ian Famisan, na mahigit isang dekada ng rider at certified collector ng BMW bikes. Una-una nagulat talaga ako dahil sa unang-una, ngayon lang ako nakakita ng classic na racer talaga. Kasi usually, yung mga ganyang type ng motorcycle, parang acquired taste yan eh. Pero sa akin, pasok na pasok siya kasi nakuha natin yung classic look, tapos yung modern technology, lalong-lalo na ng BMW. And I'm sure, yung safety features niya is top-notch kasi yun naman laging binibigay ng BMW. Sa mga nagtatanong kung magkano nga ba ang presyo nito, sa halagang 1.6 million pesos, magkakaroon ka na ng limited edition BMW R12S. Dahil 20 units lang ang inilabas nationwide, tiyak na magiging collector's item ito sa mundo ng luxury motorcycles. Kung gusto mag-inquire, feel free anytime, 24/7 po. Call or message lang sa hotline namin sa 0918-854-2938 or message lang po sa Facebook page ni Premier Motorrad Pampanga. So located po ang Premier Motorrad Pampanga sa
Laos Group Complex, City of San Fernando, Pampanga. Danny Cagino, CLTV 36 News. Sino mag-aakala na ang batikang host at komedyante na si Eri Niman, nakidala sa kanyang talento sa pagpapatawa at pag-host ng malalaking esports events sa iba't ibang panig ng mundo, ay may malalim na koneksyon sa Pampanga? Alamin ang detalye sa report ni Danny Cagino. Kilala si Eri Niman bilang isang sikat na komedyante sa Pilipinas na may mahigit 15 taong karanasan sa industriya ng entertainment. Bukod sa kanyang husay sa pagpapatawa, hindi rin matatawaran ang kanyang galing sa pag-host ng mga international esports competition. Naging host din siya ng malalaking event na ginanap sa Frankfurt, Germany, kung saan siya nagpasaya ng libo-libong manonood. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay sa international stage, may isang bahagi ng kanyang buhay na marahil hindi batid ng marami. Dahil alam niyo bang siya pala ay lumaki sa Pampanga? Sa latest video na in-upload niya sa Facebook na kasalukuyang may mahigit 72,000 views, ibinahagi ng komedyante ang kanyang karanasan noong siya ay lumaki at nag-aral sa Angeles City. Aniya, bagamat hindi siya Kapampangan, malaki ang bahagi ng kanyang kabataan na ginugol niya sa lugar. Ikinuwento niya ang mga karanasang karaniwan sa mga batang lumaki sa probinsya. Dati kasi 'di ba pag HAU, naglalakad daw po uwi. Parati akong bumibili sa after Perfect Law, pag lumampas ka, there's like yung baliwag, yung parang they sell peanuts, yung parang mani. So I always paid parang 3 pesos for balitog, or minsan mix, or minsan just, I like the peanuts with the skin. The best yun. Tapos haluan mo ng konting, yung mantika na may sili at saka bawang. Naranasan din umano niyang sumabit sa jeep at kumain ng mura, pero masasarap na pagkain. Sa kanan, lahat ng mga kantin kung saan ka pa pwedeng kumain ng mga 30 peso, 20 peso sisig, sarap ng sisig nun. Nilalagay yung sisig sa taas ng kanin. Sa kasalukuyan, patuloy si Niman sa kanyang trabaho bilang host at komedyante. Isa rin siyang content creator kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan bilang host, asawa at ama. Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaaring i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X at CLTV36. Sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.